Mag-isa lang ako nag-hike ngayon. Sinubukan kong sundan itong path na to papuntang Cape Colinson. Maganda siya, hindi siya matarik. So nag-iisa ako ngayon. Ang ganda ng daan. Maaga pa, wala pang 9 o'clock. Ang ganda dito, napaka-presko ng hangin. Kahit mainit, hindi mo mararamdaman. Sarap lang maglakad ng maaga. Ang maganda dito mag-jogging sa umaga. Wala ring tao, kaya pwede na akong magtanggal ng mask. Ang ganda lang. Ang sabi dito, the path leading to the rock carving off on the shore is unsafe. For your safety, please do not proceed further. Dito na ako dadaan kasi sarado yan. I'll try this. Tingnan natin what's in here. Dangerous daw, treacherous. Taga-bundok naman ako, siguro pwede lang. Titignan ko kung kaya ko, at kung hindi, ako'y babalik. Siguro sa gilid na ito ng sa gilid na ng dagat. Ayun na, sa gilid na ng dagat. Kailangan ko kumapit sa tali na to. Titignan ko kung ano meron dito. Kung dangerous, I won't go. Pabulusok nga papunta sa dagat. Diyan ako galing, doon sa taas. Oh, saan na kaya dito ang daan? Yun. Siguro.
Dito ako pupunta. Oh, so this is it. Akyat over the bakod. Yo. There.